dagdagan na natin ang listahan ng inyong favorite subjects. Tara na! Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! At ang ating on-the-go player for today ay si Reynier. Reynier. Reynier, anong grade ka na? Grade 5 po. Ano ang favorite subject mo? Science po. Bakit science? Kasi nakakadagdag po siya ng mga kaalaman. O sige, sana science ang makuha mo. Roll the dice! Uy! Science, tama-tama. Pumunot ka na ng iyong question, Reynier. Okay. Reynier, go na bang mag-knowledge on the go? Go na! Go na si Reynier at ito ang katanungan ko para sa'yo. It refers to an injury to a ligament caused by excessive stretching. This brings so much pain and swelling in the injured part. Letter A, fracture. B, cramp. C, sprain. Or letter D, bruise. Si C, sprain. Ang tamang sagot ay letter C, sprain. Ayan. Alam mo ba, an ankle sprain is one of the most common injuries in basketball. Basketball players are prone to this kind of injury, especially when they twist their foot during the play. At dahil nakuha mo ang tamang sagot, meron kang prize mula sa Knowledge on the Go. Congratulations, Reynier! Thank you po. At for sure, nadagdagan na naman ang ating favorite subject for today at eto nga ang science. Kaya samahan niyo ulit ako next time. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go!